Dili man ko manghantukay sama sa ubang aktor. I'm not, this, like, the other man. I'm not a hand. Nasultihan na gyud siguro Dolanday. I am a lucky guy, though. Nga nakauyab ko og arangan. I have a beautiful and very yes, middle class girlfriend. Itago na ako sa pangalan PJ. My name is PJ. Taga Exodus Bangkirohan, dapayan sa Davao. From exit 2, Batuhan, Davao City, Dalanday. Ako nga mahan, sideline sa Palingkis Bangkirohan. My father is in the main line, continue the sideline. In Batuhan. Samtang ako ginahanan din daw gulay. And my mother is selling lots of vegetables. Aban bisan ingon niya na nakalampos ko sa kong pagtungha Dolanday. Despite of the sacrifice and there's a lot of distraction, I finished my degree. Yes, sorry. Naman ako ang BS Criminology Dolanday. I finished my course, Bachelor of Science in Criminology. Gusto ta ko magpulis apan di ba mo ko kapasaroy? You know, my ambition is, I like a policeman. Apan bagsak ko sa licensure exam. But I failed. But I'm a double F. Failed. Pero sige lang. Yes, it's okay. Try until you die. At least ako'y trabaho karon. Yes, I have my work now, Dolanday. So sa katindahan og motor. I am a salesman, yes, and a motorcycle company. Dito na ko nakaila si Maylene Dolanday. Yes, I meet Mylene. Sa dihang iyang gipalitan ng iyang isunog motor. When she buy a motorcycle of her brother. Ug bidagan og duha ka tuig ang among relasyon. We're running out of time. Og din nagsugod. Ang gap na sa kong Ano ginabuhi. yung gano'n yung start of my life? Okay rin. Yes, that's it. Naitabo. Well, happy.
dublin ang testa na niya mo mga motorcycle. Mao ba? Yes, ma'am. No? Sa down payment din yung 2,000 pesos, ma'am. Pwede naman magkauli, lana mo yung motor. Miniwala mo process sa inyong papeles, sana. Oy, Ay, kabala ka, nag-operate na, ma'am. Pero dito lang mo magparinyo sa kuan, sa kumbal. okay. Kaya kaning kasaksan, kaning baha. Okay ni siya, ma'am. So, Mo na ko sidecar god. ganahan ka ni sir? Ay, nakakit pa rin ay, kaya minalang ni Kesa, ito sa lang, libre na eh. Okay naman kanina, alam mo, mabitbit pa kanina karoon na yun ba eh? Oh. Automatic pagbutaw na dayan mo, sir. Pag Adra, tingnan nga di ako ni Ismail. Kuha na may bandit. ma'am, nalatay pila pa ng mga form. Sir, i-try Ikaw lang mo suwat kay di ko pagit ko aging. Ikaw lang sulat ba? Sir, ikaw lang kuhan sulat. kuan de, PJ de. PJ, PJ, ikaw lang sulat J. Maylin day ako din si Maylin. Ay, ma'am. Maylin lang, ay lang ma'am. Ikaw lang sulat diya J. Sige lang, ma'am. Eh, kuan mo. J, tambukon juga daan J. Tambukon juga na kuhan daan. Sabihon ka. Ika nag-jogging. Kahay, gadula. Sir, i-try niyo mo, Okay, sir. palaro na kami. Okay, kayo. Hindi na, Palipag. i-road test na niyo mo to, sir. Payong Kami, balikan, sir. naaraw na din siya, Sige na. Ada, balik na kumaya. Oy. Nindot kayong motor, ma'am. Bago kayo. Kanangat ko sa inyong motor Dre kay one click lang. No? Oo. Kani sa man ako pagbayad ani May kanang motor po ka, ma'am. ano man? Para one click na po kunin mo. Oh ba. Ni mo tala. Pati kay ka PJ no? Kanang PJ kanang mo tana ko nimo kanang kani mag-process ko ani bayad mo jud monthly ani. Kasi kanang madili kog mga bilalang kay sa kabulan ani kay siyempre kay nabi ako sa kawan. Agora ba may magwan ani makalarga ko ba? Mugawa sa di ka sa Oo. Kanya kasi may text na sa kuwang manghod. Nga ka lang mga taga-Bangkok Makati, ka na may mga anak. Please pay your bill immediately or else you will suffer. Ano? Yun na naman, may settle yun na yun. Isitin mo na siya. Ako na sala, ma'am. Mga nana, mga bangko ba? Mahal yun ng mabayaran, ma'am. Mahal yun kang mabayaran na na, ma'am. Kaya man naman na interest. Pero sige lang, ay kabala ka, ma'am. Ako lay bahala, ma'am. Ako lay bahala. Sige, muli na ko. Kaya siguro pa ako masuk. Kuha ko number. Text ta. Mo ba? Sugar yun. Sige, nani ka. Sige, tahan man ko. Pobre man ka. Sa name. Ano na gitna? Bagay, ma'am. At least, patahan mo juga. Ako juga mabayaran. Sige lang, ma'am. Para ako lay bahala, ma'am. In case. Sige. Ay, kabala ka nang inuutod sa imong iksuon to ni mo, ma'am. Pag ngayon, ang ganun daw nga to. Di pa magandang siya ka nang cute. Siya gamay pa. Ang inato to, nabusot-busot ug naong kay ang gikusi-kusi ato sa gamay pa. Kuan man god, nilkatir. Di ba? Classic bayanan. Sige, ma'am. Ayaw, ma'am, ha? Kita kay katong namalit mong motor ba? Dili magod. Juga nagdahom nga magkasuod ug dito. Ay, nanay ka madjugong akong dagway. Stik tahon man. Siyempre, naguguy ko anggo, naguguy kasarang. Ang tao na ni, bis na polis nung tao ron. Ay, criminology, day ka? Oo, ako mga kabats nga sila, kuhan, sila Goryo, si Paeng, si Dudong Bulitas, ang polis ng tao. Ikaw, ano ko magkana pulis nga? Bilo ka ni mura mag-wisod.
Ano ka nagpulis? Dapat tanig kamot ka. Ay, asawan nga. Bagsak ka, perminti. Katulong ako ni Tika ng license. Baka siguro kay vitamin sa una bata pa kan mo. Wala? Anak mo yung siguro na. Siguro ko para diha. Urita na kayo mga kawan. No? Ayaw ka bala ka, about anak. Kaya, wapa ka kakablit, naigo na ko nimo. Ikaw yun may nino. Kabalo ka, medyo ka nagdahong bang may laila, tika. Ako ba sultan taga PJ? Bisa di kay kagwapo, pero kusugay ka kasi sa appeal. Kailangan ko sabihon po. Pero asa man ka nagtanaw? Ako po, ganahan po ko sabihin. Ha? Tarawa ko ba? Sorry na kay abin ako kanang kliyente na mo. Si, mga una ta. Tara, gusto rin tadiri din lang, tadiri mga... Wait, tagay mo ka lang pinakamahalo ninyo nga pagkaon diri. Salamat kayo. Ay, salamat po kaayo, Jing. Maulang sa tani. Ikaw pa man ni sa kinan. Ako nga. Si okay ra eh. Okay ra kayo. So, una na ko. Thank you kayo. Gihatod pa dyan ko nimo. Maulang sa tani. Dili, uy, kabalo biya juga sa nga. Lain ko kayo nga. Ako masakay ko sa sakyanan ako niya. Ikaw, wala ka sakyanan. Di ba? Basta mo sa magsugod ng buwan. Ako sa balik kita. Anytime ko, wala ko ikan, wala ko kabilingan. Kunya, unsa naman ta? Diyan ka sa basta Ko yung isa. Inaog mo mo. Ninaog pala ka. Manaog mo pala siya. Kunya, unsa naman ta? Dali pa ko diribi. Unsa man? Mutong-tong ko diri sa hood ni. Akong hood. Kuyawan mo kanimo sa kinan eh. Unsa naman ta, Jane? Asa. Ko itulak. Dali ba? Ikaw, unsa naman ta? Kasi may makakita diri sa tuwa ba? Kung maulaw ko diri sa boarding house, guot yung kwarto lagi. Ikaw nung ngikit dito kayo na bito tapunungan sa kwanda, dul-dul. Sulod ta. Sulod ta dito sa mga kwarto ta. Ayun, lagi kayo. Mori pinilong gandes. Ay, ba? Ikaw ba? Sabi mong kwarto, baho ba ni singod, uy? Hintay, hindi na lagi. Balo. Uri, bitana. Init, Benedict Exodus po. Initap ba ni Dre, uy? Tututiyo ka, Trik Panjabi? Kung anong para ba na, oh? Sulukon pa? Sulukon ba para matuyo? Hugaw di kayo ng motoran na. Sige na lang ko yun. Kani pa na kong silingpan kay mo pa pong itugpo bago mo Sa kanina, hindi na kayo ng malaya ninyo na rin yung buwan. O, yung ipoy, nagbalaya ninyo silingpan. Yung balik pa. Thank you po. Thank you, ma'am, sir. Thank you. Salamat na po kayo, kliyente. Woo! Parang, libre ko pa yung tron kay... Ay! Ano po yung kuha motors ko, Grabe, no? Oh, at yung balibad naman kayo kag-yuyuran, ba? Yup! Yawa, Regalo. wala kay karon ba? Kala nga, haruhay na kay kagayim ron ba? Regalo mailin sa kuha. Liba, ginaka niyo ba? Ako pa, sikat pa ba? Diyo ko yung nanawatan pa. Siyempre. Basta may dagon-dagon, ba? Nakitoy-tuway ba? Nakitoy-tuway sigin niya. Kasi kinala tuwi-tuway part. Di na kinala pagpapuhay ni pamaba lang ni kapital ni mo. Ako pa, nakita na kasi mga part na grabe kay mga abilidad o babae part. Kasi, mailin ko. Paano ko na si mailin sa mga part? Mura ko na siya ka na nga.
kanang baboy mayroong kaninding gugukot si mo ano? Wag ni mo eh. Atsup, Boulevard. Ikaw ba? Yung isang ulog-ulugan Ay, bagayo. yan. Pero matagay bando sa part. Bigay short kung kuhan part. Libre mo lang sa tiga paniod. So, ay lang sa mga miro nga pa shirt po goron ha. Sige, Bart. Sige, Bart. Paniod to. May tao na ko eh. 20. Maniod to ta karon ikabalaka. Tara. Ikabalaka niya. Isa. Sige. Uy, patay. Naama si. Patay pa di ko kasabay paniod to nimo. Okay, kaya. Ibili na lang natin mga kwarta dito. At tulipad, wala po ko'y kwarta. Sunod na natin kalibre paniod to, ha? Kana mo full paid na itong customer ako sa mga Utang na sa tabi sa bang. Pangil na sigurado, bigyan na sila si mana ko sa Bart. Supa ganin. Isa. Kung boss. Ay, daw naman na boss. Uy, hindi lang mo nang dili ka. Labaw pa ka sa amo tanaw na mga doon. Dili ba ginagawa ni mo sa tanah? Ay, dula na ginagawa ni mo eh. May form sa mga boss kay struktura mabuga boss. Siyempre, di ko ganano ka ng mga mga kuleluya. Di ko ganano ka ng lausi-lausi kaya siyempre matubang kung gusto na dre. Okay boss, okay bahala Ay, boss. panundo ka ng uban yung masilis nila. Okay. Sige boss. Okay. Bos, patay kuan bos, patay ang masae bos. Baba? Nagkachamba pa ba taro? Hindi kay gwapo. Babes. Ay, dili nasakay na. Ako ta mga dali to. Tara mga utang, ato ta mga nakoy good news nimo. Ano ba? Tara. Sige. Kaya paandaran mo. Mau cute. Wala hindi ka. Larga na po, big. Kabalo ka. Ako nadawat ako dito sa Canada. Kanya, ako ni. Ay kabalaka kay bilin ako ni sakyanan sa imuhang apartment kay sayang man pud gud kaayo biyaan ako na nya wala di ako yung mga like bilinan anak kundi ikaw ra Kanya, diyan ako boarding house ko sa Exodus. yay to eh yay lang dito pwede na lang tong lain di ba total so to mo buding nga si Toy nga mo tay bintana ay lupi pa may pugon ato ang imong suga ko kay kanang kuan kanang 1.5 na pud na soft drink murag tubig gusto ko kuan di mo ni ka. Malo nakalisod kayo pambayad kurinti mo nang Mau gani dito ka sa ang software ito bring kay ang kahoy na mag-flooring nga to. Nakakuha din sila sa wabag ulang dito. mauna diha. Dito ka sa apartment ha. O pag pag-behave yun ha kay mapareha yung gato nga kung kailag yun nagipalayas dito. Yang apartment na ko'y kailag dito kasapad na ko nag-away siya sa yang uyap. Kaya di nakasakay siya sa lifestyle. Nakasakay sa lifestyle ng isa. Gipalayas ang yang uyap oy. Merese lagi. Ikaw, ay good Tawa sunod-sunod ba ko lang? itong aktor to magdala-dalag ice, butang sa electric pan. Nagdala mo to ka ice to? Oo. Mauna. Ikabala ka, babe. Dili ko magsunog-sunog ka naman yung nana. Sumaka. Sakto, ay dapat kang yun, babe. Kaya, Bigyan mo, dili ko na mo, babe. sis, babe, kabalo ka, para sa to ang future niya. Sa future na to po ni Junjun. Ay, kabala ka, babe. Kay, apasang anak ko dito po, Tinood ka? Laki, Baka tunod ko Canada ni. Walang alam kay sige lang kay pag nakoy mangita ko dito katrabaho nimo. Okay ra man kasi mo ng car wash boy. Ay, bisag kung sabi, basta na Ana nga sa naso. manilig warag sindro ana. Ay, may problema na sa kuha. Sige. Isang pag utility o janitor, may problema na sa kuha. Basta Sige. nalay trabaho dito. Sige babe. Ingnon ka lang ha.
babe. Hello, babe. Kumusta mo ka sa apartment? Mingaw kay babe, wala magog ka. Ako rin ka lang kay pagkwanta ka mas kaya po taktaw niya saan man naguba mga internet dire. Kung kay dire paper, nagulan og ice. Oh ba? Ay, zero kayo magtuknaw niya, wala nag-ice. Sabi ka sa daig ko. Eh, nimiss na kayo ka ba? Ikaw, musta mo ka na sa Canada? Kasi nanak kay foreigner niya, ah. Sige, di ka magkara-gara niya. Kay dagarang may mga blue eyes dire. Gara-gara lagi ka. Diba, eh, sige, Ay, gara hindi ko ka na mag-six ka diya. Testingin lang ba? Labi blue eyes dire. Lagabi blue eyes dire. Ayaw ko na. Di lagi ko magbinuang, babe. Promise pa, ha? Bantay juga kada na mag-istorya juga na imong tabi to gikaray sa. Babe, 2 years pa yun, ka na, babe. Oo, 2 years pa ko driving po eh. At babe, ang pambayad din sa apartment mo. Ha? Kasi ba sa apartment nga gipulan na ako nag 2 years na. Ay, naamo ko yung mga daot ko, gustong tubo sa ako. Ibang yung mga linyata di ha? Oo, para na po ng kasilyas ganiya. Akan kasilas ka nagbara diya. Kumuta lang mo sana. Padala lang ko kwarta ni mo ugma ha? Salamat, babe. So, paano din niya? Buntag na din sa Canada, katulog ko na kayo. May mga sa nang oras sa drero no? Sabihin mo, katulog ko na kayo. Sige babe. Kahit gusto ka mahago ka. Batay ng apartment at riyan, nakarama kahit nagararabag mga akit mga hay daw. Sabi, babe, ako bahala ni babe. Bantay ka ha? Sige na, babe, I love you. Sige babe, I love you too. Bye-bye. Bye-bye babe. Oh, sige na. Padayon ng party-party na to niya. Atsup Boulevard tayo, pan. Bako kayo! Sige na, mamusta kong place, ha? Kahit paano ito si Pajerong doon sa agad doon, maglalatog jeep. Ayaw ka bala ka, part, ha? I-invite para katubang mga amigo na ito, mga dating mga amigo na ko nga, na pulis na. Tama ba? Julio, si... Si Paeng. Dal Bulita, si Paeng. Dalato. Oo, kapag ako pupunta sa mga camel doon. Sige. Michael Ron, mapas na to siya! Sige, tayo, inom lang mo. Bye, siya sa kodrin, kwan man ka lang, tequila ba? Ay, bera lang. Boss! Aluya naman ka na, boss. Ay, kabalo ba yan? Basta idaran na. Ako na bahala na mo, boss. Siya itong sugar, kabalo yan. Higa, miss. Ay, sama! Ako na bahala sa maamol, ya. Dali, mawala man sa diabetes yung eh. You want this, ha? Ikaw, bro, okay na ka na, bro? Kasi kung tanan mo, inaw yan. Atsup Boulevard kayo. Atsup. Kasi ko na ba piyo, ate? Nakakit man diha. Ikaw pa sa kunis magkasampot na susugay ka pa, sugat ka nga Michael Ron. Kasi ka sumusun mo atong Michael. Kamalo mo piya ko ato. Ayaw na! Surya mo yung kaya ng sugat na niya. Wala yan na matulon. Sugat mo yung kaya. Oh, tama na, mag-away pa mo. Malo piya yung ato. Lundil. Oh, apat mo, mga boy, dali mo, dalag pilit. Walang. Oh, pwede tiguan na rin. Oh, sige. Ay, sabi na na! Ay, di ba? Ay, di ba? Di ba? Ba't sa pagdang kita rin tawag speaker sa una siya yung mga hindi pa. Galing ko gugan na pala. Diba, hindi ako lang tugtog ni Mike. Ako naman lang yun eh. Sabihin na sila sa gawas. Nasakpan ta ba? Wala na siya masakpan na eh. Taka naman ka. Nabalik ko yung buwan man. Ayaw
ba? Ganahan ka, Dali. hindi. Gaya ba? Dali. Bigaw na yung kay ko ni mo, babes mo. Sige lang, babe. Usahay Wala na. pa. 1 year na lang ko diri, babe. Makulbaan ko sa ito sa barangay, hindi magtindog na laki. Ay, naman ko'y nagikog diya sa una, babe. Sa una daw, nagikog diya. Ay, kwan sa iya nga, uyab. Ito ka ba? Babe, ay, naman ka pala ka, 1 year na lang bitaw ko diri, babe. Antay ka ha. Lagi. Sige na, babe. Yung trabaho pa ko, katulog na po niya. Sige, Gabihin na katulog na, no? ko. Oo, gabihin na. Sige, Kik. Magkita ko yung mani ko, Ivan, das Canada. Regards lang ko, ha? Sige, babe. Ikaw, pati kita pa may mong gusto ba yung Si magpalika? Albert, Nampas Canada. Mau ba? Regards na lang po ko, ha? Babe, atong internet, babe, pag picture dito, kwa sapatos, babe, kaya ako'y bahala sa mga, okay? Sige na, babe, bye. Salamat, babe. Okay, Gilbert. Atsup, Bolivar! Sunod. Kasi gini man ang imo mga partner ba dai? Ay, siyempre. Kawawan man ang ini pa ba? Tingnan mo siguro kan blabog nga actor eh. Sama ging na check. Lai kay. Ako na lang mo lang kay. Balik mo sa kagikan. Ala. Banga mo kayo. Ala lang tora to. Banga kayo. Dapat. Dala ba Balik ko sulod ni kaniko. Dala ba dali na kapag mag-ilis ako dali? Di ba. Yung lang ang aircon na sa sala pa, centralize mo ko din. Maba. Ani man ni. Nakalag kayo yan, chat na niya. Maba nang dili ba kada pila apartment part nga niyan nito dong ako amigo ba nga mga bayot puto yung ganto dito yung mapili lang yung beer. Bato siya yung apartment. Si paring Ricky to. Pwede kita. Si paring Ricky, kauban na paing. Anya, was naman babe. Babe, nalagi ka. Oh. Wala ko ni uli. Wala ko kabaw sa yung ipangbuhat din eh. Kita ka ni? Babe, Kita ka ni mga... Kita ko sa bantay nga rin CCTV triskili. House party pa mo din eh. Imo ni mo balay kalingawan yung magong balay. Imo pa ni mo ni Gladys akong kwarto. Ako sa malay. Naraman ako cellphone. dili na. Ako nag-record dito. Tapos na ako dito, nakita na ako nag-unsa mo. Nag-unsa mo na tumabahay din eh. Baka kay daw. Di ba kami pagkakot ako sa kailan? Di ba kayo pagkakot ako balay din eh. Kung apartment niya karoon mga... Kung na ba? Gusto niya pagkakot. Tagaan pa ka lang ang kwarta. Alahat. Dili na tinood, babe. Layas rin, wala ka sakay mong lifestyle. Layas kung asa kagikan. Balik dito, asa mo, tagasa lang ka. Layas! Layas! O, ikaw. Ikaw nga mo nagtumboy, layas ito. Ano ba yung mga amigo naman ng pulis, ma'am? Wako
Lagwas! Layas! Kaupan mong duha! Layas! Layas! At tutunguran na palayas ko sa apartment ni Maylin Dolanday. Lain yung kay kung nga niuli na din siya. Pa-installan na yung CCTV ang iyang balay. Pagtimbulapugan nun ako dito. Klaro kayo kung mga ibang buhat. Maski ka na mag-inusara ko, klaro kayo ko dito. Ngayon kung pasaylo niya, pag di na mo kunya pasayloon eh. Kaya nibalik na lang ko din sa... Nibalik na lang ko din po yung sa kumbunting ako sa Exodus. Kabalitaan ako nga. Lain ang ni Puyo siyang apartment. Uktuan na gid siya sa Canada karon. Gibingaw ko pag ayo kay Maylin pero salamat gud nako ang tanan. Palihog dala ko patukar sa tinsong nako para sa iya. Ha? Katong kanta nga pang number 1 yun, Dolanday bitaw. Yung suhat magtatampo. PJ. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, you are close to me, you're like my mother. Close to me, you're like my father. Close to me, you're like my sister. Close to me, you're like my brother.